it's me, Marya, and welcome back again to my YouTube channel. I know, alam ko na parang maingay, hindi parang, kasi umuulan sa labas. And yan, and for today's video is December 3, 2019. And ayun, nakalimutan ko kasi mag-intro sa video na to. So, ayan, ngayon ako mag-i-intro kahit na natapos ko na lahat ng ginawa ko sa video na to. Meron kasi ako, di ba, ang biniling mga room decorations. So, I just wanted to, kabit sa kwarto ko kung saan man pwede siya ikabit dito. So, samahan nyo akong i-room makeover yung mga decorations dito sa kwarto ko. And, ayun, yung unang video na ipapakita ko, i-insert ko yung clip dito, is yung kung paano ko in-spray paint yung mga grid, yung mga mesh wire, yung mga anong tawag doon? Yung album, yung picture frame, ayan, yun yung unang video na yun. So, ipapakita ko sa inyo. And, ayan, so, I hope you like this video. Butterfly, where you gonna go tonight? Wish I was just like you, maybe then you'd take me high, away from it all again, away from my troubles and my sin, away from the fears inside, away from the tears I try to hide away, 'cause I just wanna make you smile, but I know that'll take a while, 'cause I'm trying to find myself. Hi guys! Ito na yung finished product natin. Ayan na siya. Pinapatuyo na lang dahil nabaligtad na rin yan. Yung kabila niyan. So, pinapatuyo na lang. Yay! Day 2. Hey guys! It's finally done. And finally, ito na yung nagawa ko. Yung in-spray paint ko na what do you call this? Mesh wire. Yeah, na-spray paint ko na siya na black. And then, I will hanap-hanap. So, maghahanap lang ako ng lagayan dito na pwede ko itong isabit. And, yeah, it's good to go na. So, before that, kailangan ko munang gumawa ng something carpentry. Magka-carpentry mo tayo because I am a strong and independent woman. Nilagay ko na siya guys, at nilagay ko lang siya dito pagbukas mo ng pinto. Yan ang ganda makikita mo. I know it's kind of paleng dito, pero straight talaga siya when you see this one. So yeah. So I will start with decorating. So meron ako nito dito. Meron akong mesh wire na di-sabit. And meron din akong fairy lights na nabili, and it's 1 meter. So I will think if ipapalibot ko na lang siya dito. So, just wait a moment. Thousand years later. Very liit lang yan. Siguro dahil side table niya. So, let's unwrap it using your cutter.
kasi sakto yung tornilyo niya. So, pag nagkamali ka, bibili ka pa ng tornilyo. Nizagalendez. He gave it to me. He gave it to me. He gave it to me. Day 3. Hi guys! Bali ngayon ay magbabalot tayo or idodope natin tong mesa na nabili ko. Kasi itong mesang nabili ko na to is hindi ko type yung kulay. Kasi actually, dalawa yung kulay niyan. Pero unfortunately, hindi available yung light color na pinaka-want ko. So, bumili ako sa Shopee ng parang sticker or sticker talaga siya. Ang style niya is wood. And eto, nakuha ko naman yung parang gusto kong kulay. Ito siya. Yung medyo lighter na wood. So, ito siya. Dalawa nga yung nabili ko eh. Di ko ikala ko kasi kulang yung isa. Pero di ko na-expect na sobrang laki pala nito. Kaya, napasumobra. Wait lang. Bubuksan ko lang. Excited na ako. Excited na ako. Ayan siya. Dalawa yung binili ko. Tapos, ang kapal niya pala. So, hindi ko alam kung gaano kadami yung mga gamit ko na to. Pero ayun, samahan niyo ako i-dope itong aking people. So, tatagay ko muna lahat ng kalat dito. He gave it to me. He gave it to me. Anytime I'm alone, I can't help thinking about you. All I want, all I need, all I see is just me and you. He giving me that good shit. He gave it to me. Good shit. He giving me that good shit. He gave it to me. Good shit. He gave it to me. He gave it to me. He gave it to me. Same. I be tripping and making mistakes. I made it too many in my past.